Responsableng pet ownership ng mga residente sa Mangaldan muling iginiit naman. Para sa detalye kasama natin, babalik Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Muling iginiit ng lokal na gobyerno ng Mangaldan ang tama at responsableng pangangalaga ng mga residente sa kanilang mga alagang hayop upang maiwasan na may mabiktima ng rabies. Ayon kay Attorney Chidora Sedan, Municipal Administrator ng LGU Mangaldan, malaki ang ambag ng mga residente para maipatupad ng maayos ang mga pinaplanong ilunsad na mga inisyatibo upang maiwasan na madagdagan ng kaso ng rabies sa kanilang nasasakupan. This will be launched. But at the moment, we are already doing yung mga preventions, which is of course yung pagpapabakuna ng mga pets natin, and of course yung calling out yung mga pet owners to be responsible enough to take care of their pets. Anya, bukod sa pinaplanong Task Force Mantakir, alinsunod sa Republic Act No. 9482, Anti-Rabies Act of 2007, balak din na magkaroon ng profiling para sa mga alagang hayop ng mga residente sa bawat barangay upang agad na malaman kung sino ang nagmamay-ari ng alagang aso o pusa na posibleng mawala o makawala. Hopefully, by now, is yung profiling ng mga ating pet owners and their pets na at least nakakuan doon. Gagawa tayo ng system wherein parang for easier identification ng mga na perhaps na ano nila na wala na may statistics din yung mga so ongoing po yun we tend to formalize pero meron na rin sa mga may mga initial kwan na rin para alam natin kung Bukas rin umano ang tanggapan sa mga non-government organizations na nais tumulong o makipagkolaborasyon upang maisagawa sa tamang pamamaraan ang pagkukup sa mga mahuhuling aso at pusang gala sa oras na tuluyan ng maipatupad ang mga programa at aktibidad para dito. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.